I'm 40 in my right car. Bitches change, they act like I ain't all this. Get it money, nigga, that my man. Hi guys! Kasama po nyo ngayon ang coolest teacher in white teacher, Rosie Chicks. Si-share ko sa inyo ang madaling paraan or easy steps for Philippine National ID Registration. Ang batas ng Republika bilang 11055, otherwise known as Philippine Identification System Act, ay naglalayo magtatag ng isang pambansang sistema na pagkakakilanlan para sa lahat ng mamamayan at residenteng dayuhan ng Pilipinas. Bilang isang foundation ng digital ID system, mag-i-improve ang paghahatid at pag-access ng mga serbisyo sa Pilipinas. Mapapabilis ang ating paglipat sa isang digital na ekonomiya. Narito ang 5 madadaling paraan, 5 easy steps para makapag-register tayo sa SM Supermalls. Sa paraang ito, magkakaroon tayo ng presence-less, paperless, and cashless transactions kapag nagkaroon tayo ng involvement sa digital ID system. Let's go! First, go to SM Supermalls registration area. I-approach natin ang personnel or staff para sa Philippine Identification System Registration Center para makakuha tayo ng registrant's information sheet. Number 2, present a valid ID with address and birthday. So makikita natin sa loob, they are observing proper protocols para maging safe sa panahon ngayon. Proper social distancing, and of course, with face mask and face shield. Number 2, present a valid ID with address and birthday. Importante na may address, ang ID, at importante din na may birthday. Baka may ID ka po na gawa lang ng validity. Anong need? Yung kung dapat yung valid ka. Yung need, license. Yan na. Yan. Kailangan ko na mag-register. Ano? BRC. Picture nila. Tapos dun sa bago naman kong PRC na wala namang birthday. Walang Make nakalagay sure na na ang birthday. valid Wala ID yung na dala natin ay may address. Hindi nyo rin na Nalalagyan po ng supporting document. Secondary document. pwede ko itong Literal? Oo. Basta man puro original yan. Ano po? Original. Wala pong tatanggapin na supporting. Sa supporting na lang ma'am pagka may validity. Narito ang secondary documents in case na incomplete na data ng ating unang ID na natin. Okay? After po dito naman pipila. Ayun po yung video ko lang pala. Okay. Sabi na lang ng temperature. 34 po. May boyfriend ka ba? Yes. Okay, temperature check. Basta na lang ng kapag-dito ko. With alcohol, syempre, para mag-save. Ma'am, tanong ko lang kung saan po sa Laguna po kayo pinanganak? Pangil, Laguna. Saan ba? Pangil, Laguna. May gina po ba? Oo. Hindi kayo po o Tagalog na? Pangil, ano lang Tagalog. Yung nakikita ko, J-U-I-O. Ano yung old, old spelling siya. Pero accepted din naman. Nandun na tayo sa number 11. Thank you. Habang naghihintay, pagdating niyo po na tatanggalin lang dito kasi pipicturan po kayo para sa national ID. Wala Okay. Ano ma'am, may lipstick po ba kayo? Wala na. Wala na. Okay, ma'am. Hindi naman, pretty pa din. Oh, thank you. Thank you, 11. Thank you.
kunin lahat ng data natin na importante para dito sa ating Philippine National ID. Number 4, give the biometric information including first fingerprint, second iris scan, and third photo. So, isa-isahin natin. So, makikita natin, ina-apply, tinatapat ang apat na fingers muna sa biometric. At after nun, number 2, iris scan. Tungkol po yan sa data privacy. Okay. This is also called eye scanner. So, during this process, magkakaroon din ng encoding procedure, ang personnel or staff encode dito para ipasok na lahat ng data na sinulat natin doon sa database system. And with regards to the data encoding, ang pinabasa din sa atin mga details na kailangan tandaan para sa privacy. This is also called the data privacy. Yes. Ng San Francisco po. Yes. Dito rin po ito sa San Pablo. Opo. Resident and permanent address na po. Next is taking photo. So, meron silang camera na magte-take sa atin ng photo. And fifth, issuance of the Philippine System Number, PSN ID. Pero take note, ang PSN or Philippine ID will be delivered to your address by PHL Post. So, ipapadala to sa bahay. Kaya iintayin na lang natin after 2 months. Another reminder, never tayo magpo-post ng Philippine ID on social media like FB, YT as it contains personal information o personal na informasyon natin na hindi dapat i-share sa iba. And that's all for today. Thank you for listening. Very easy, hindi ba? So, see you again next time para sa mga ilang details, ilang advices mula kay Teacher Rosie Chicks. See you soon! Business change,